Hello mga sisi, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito po tayo sa Tokyo pa rin, pero ibang area na, hindi na siya malapit sa station, malayo. Mga sisi, alam nyo tong bulaklak na to, ang ganda, di ba? Oh, grabe, ang ganda. Alam nyo mga sisi, lahat ng kalsada, tabi ng kalsada, lahat bulaklak. Ganito ang niya, ganito yung kulay niya. Pink. Ganda. Mga sisi. Diba mga sisi, ang ganda ng kulay. Ang bulaklak. Meron din doon sa kabila. Ayan. Ganda mga sisi, pink. Lahat ng kalsada ng Japan sa tabi ay pink ang kulay ng mga mga bulaklak. Kahit sa highway, hindi ko pa nakukunan ng video sa highway. Pag may oras ako, kukunan ko ng video. Mga sisi, malapit po ito sa bahay ko. Ayan mga sisi, ang ganda. Puro pink. Hindi ka magsasawa sa kulay, puro pink. Ayan mga sisi. Yan mga sisi, ang ganda ng pagka niya, pagka frame, pagkagupit. Yan. Mga sisi. Ito mga sisi dito, laruan ng mga bata. Yan. May siya. Ayan. Laruan ng mga bata. Yan. Condominium tong sa taas mga sisi, condominium. Ganda. Maliit na park mga sisi, maliit na park. Ang ganda. Yan mga sisi, ang ganda ng yan, green na green. Ang ganda ng pagka-frame mo, pagkagupit. Yan mga sisi. Mga sisi, dito sa kinunan ko ng camera, private po to, please, private. Ayan.
Condominium po siya mga sisi. Condominium po siya. Condominium. Ayan, mga sisi. Yan mga sisi condominium, 'di ba? Ang ganda, 'di ba? Sa baba bulaklak. Yan. Dito sa Japan, hindi ka makakita ng putik. Puro siya tiles, puro naka-espalto. Sa park ka lang makakita ng tawag nito, ng lupa. Lahat naka-tiles. Pag nakita to nyo sa personal mga sisi, ang ganda talaga. Hindi ka magsasawa sa kakatingin. Yan, ganda ng kahoy mga sisi. Yung green na green siya. Yan. Private place siya mga sisi. Private place. Yan, sa tabi mga sisi. Ang ganda. Tahimik dito mga sisi sa pinuntahan ko. Private siya, private condominium. Diba mga sisi, maraming ganito sa Pilipinas, ganitong bulaklak. Yan, marami yan sa Pilipinas. Dito sa Japan, wala kang makikitang kalat kasi ang gobyerno nila maasikaso. Yan. Ang nagkakalat lang dito yung mga kalahi natin. Sisi, ang ganda. Yan, grabe. Ganda niya mga sisi, oh. Ang linis mga sisi, di ba? Yan. Yan mga sisi, ang ganda ng bulaklak. Yan.
sana mag-enjoy kayo sa aking kaunting kaalaman sa pagkukuha ng video. Thank you very much. God bless. Sana mag-enjoy kayo. Masisi, sana mag-enjoy kayo. Masarap pagmasdan ang mga bulaklak sa paligid. Tsaka may bunga siya mga sisi. Mamumulaklak pa siya mga sisi. Ayan. Ganito siya pag hindi pa namumulaklak yung violet. Ayan. So mga sisi, thank you for watching. God bless. Mag-enjoy kayo sa aking mga video. Ayan po. God bless.